May gabi sa inyo mga kabingka, and for this video mga kabingka natay paspas na food review mga kabingka, no? Natay beef kubam and chicken shawarma plus na yung sauce. Okay, so ano yung chicken kubab. Ano siya? May 10 over 10. Wala device bayad. Iba. Soft. Iba po. So, I end recommended. So, ito po si DJ March in the Police Video. See you next my vlog mga kabingka. Babus ka. Perfect ayo. Babus ka baby. Yeah.